Magandang gabi mga kasisid. Muli na naman kaming susubok ni partner Andro dito sa may Swal Wharf. Balitaan kasi namin na marami daw naglabasan na alimasag. Kaya tignan namin, baka sakaling tutunga yung nabalitaan namin. Kaya samahan naman ninyo kami mga kasisid ni partner. Namay magandang biyaya ang ipagkaloob sa atin ngayong gabi. Ano partner? Totoo talaga, maraming alimasag ngayon. Ayun o. Taliway, saka alimasag. Sana nga. Ay, malaga pa. Apa? Ipaanat na, partner. Sige partner, tirahin na natin. Tirahin pa ng iba. Sige. So paano mga kasisid? Abangan na lang ninyo ang aming pag-ahon ni partner. Susuot ko na yung mahiwagang yapak. Yun o. Dalawa. Ayun o, dalawa pa. Mga tropa, dalawang yapak. Yung gamitin natin. Ayos talaga. So paano mga kasisid? Tawayan na lang ninyo at abangan na lang ninyo ang aming pag-ahon ni partner. At kami lulusong na. Habang medyo kalma-kalma pa konti yung dagat. Let's go! Let's go mga kasisid! Dirty pa rin. Ito sa gilid. Ay, swerte. Aray. Malaki. Gamba, dito lang sa mababaw. Sana meron pa. Huli ka.
Dali. Dali, duwad. Dali, way. Nakaduwakod. Nagkriyam. Dali pa. A few moments later. Gawin na kami mga sisid. Huli ni partner Andro ito. Napakalabuan ng tubig. Ay, buhay na buhay ito, mga kaibigan. Pero okay naman. Buhay na buhay. May pang-ulam pa rin naman kahit papaano. Ito yung huli ni partner Andro. Yung huli ko naman ay nandun. Pagkikuha mo partner. Andon yung kano. Planggana. Yan. Uy. Nakakas. Ibuhos mo na rin dyan. Yun yung huli ko naman mga kasisid. Ibuhos ni partner Andrew. Ayun o si partner o. Gwapong gwapo. Si Kaidol. Ayun Ito o. ang nahuli ni Kaidol. Ito mga kasisid. Ang huli ko naman. Adventure. May mga alimasag ko yun. Ito paano. Biyayang dagat. Salamat na naman sa biyayang dagat na pinatulog sa ating ngayong gabi mga sisid. At dito na nga magtatapos ang aming maikling video mga sisid. At naway inyo pong nagustuhan. At kung sakaling naibigan ninyo ang aming maikling video ay mangyaring i-subscribe na po. At mag-click ang notification bell para lagi po kayong updated. Hanggang sa muli mga sisid. Gandang gabi po sa ating lahat.